Hello mga kakipers Ah, uh, Ito na naman po ako Meron na naman akong bagong video Na ituturo sa inyo Guys, ito yung mga kailangan natin, materials. So ito mga scrap na lang 'to, yung mga pinagbalutan ng mga mga tinatinapay o sa mercury. Nasa kulay brown siya, guys. Ah, 'yan, dinipit-kupit lang 'yan para paano? Tapos ah, syempre ah, ah ito yung gaw-gaw o flour. So ito yung gagamitin natin, guys, sa pandikit para para hindi siya ganun toxic sa ating mga alaga so kailangan rin natin guys ng eto lalagyanan natin para halo-halo natin siya so importante guys itong asin kasi ito yung uh, para magiging ano niya na hindi magmold o yung masira yung ating project so iyahalo lang natin yan guys tapos siyempre itong gunting na to para paggupit gupit pero hindi ko na kailangan yan. So ito na yung mga guys, ito na yung kailangan natin. So ayan. Simulan na natin mag timpla ng ating gagawing pandikit sa ating uh, paper paper masi na court bar or mga hide ng ating mga tarantula. So, kuwa lang tayo ng mga ilang kutsara na alam, tansya nyo lang guys So, ayan, nakakuha na tayo, guys, para tapos, lagyan lang natin ng tubig. So, unti-unti lang natin hanggang sa mahalo-halo lang natin. So, pag nakuha na natin yung tamang mixture ng ating pandikit, yan. So, guys, take note, hindi natin to lulutuin or uh, papainitan. Basta, ito yung gagawin nating pandikit nga. Ito yung kagandahan nito, guys. Ah, uh, para para yung texture nung ating magiging project is para siyang kahoy talaga so yung hindi siya makinis kasi kung glue yung gagamitin natin bukod sa mahal na eh parang kinis na kinis pa yung ating gagawin paper mache so ito parang baku bako siya so yan uh, ayan, lalagyan pa natin siya ng kontin tubig para ano, para lumablaw siya ng konti. Ayan. So, nakikita na natin malabnaw na siya at tama lang doon sa ating mga papel. So, pwede na natin siyang simulan. So, ayan. Mimix lang natin kasi may, may mga buubu pa yan eh. Tapos, saka natin iyahalo ngayon yung uh, asin o salt. Ayan. So, yung tama lang po kasi hindi naman pwedeng maparami. Eh. Pwede rin naman para mas protektado siya sa, sa mga mold. Ito guys, uh, simulan na natin ang ating project. So, kukuha lang tayo ng pinaka pinag-ilalim ng ano kasi para walang sayang. Ah, yeah, yung sa ilalim ng ating mga support. So, uh, ka lang ng mong pandikit then i ano. So, 'wag matakot, uh, gamitin lang imagination yung pagiging creativity uh, para makagawa tayo ng gusto natin uh, mangyari sa ating project. So, ano lang, gawa lang ng gawa guys ha. Ako kasi is ganyan. Basta dikit lang ako ng dikit. Tapos, hanggang saan ako dali ng aking isip sa, sa project na to. So, kailangan meron na kayong nabubuo sa isip nyo na magiging itsura niya. So, susundin nyo yan. Yan, guys. So, dikit lang kayo ng dikit, guys. Huwag kayong matakot kasi hindi naman to maano sa kamay. Kahit after nito, pwede mo hugasan kamay mo. Tanggal na agad itong pandikit na to. Ayan lang ang kagandahan nito. So, messy, pero ah, madali naman tanggalin. Hindi katulad ng sa glue. Talagang matutuyo agad siya. Dito kasi hindi agad siya natutuyo. So, pwede mo pa siyang gamitin. So, yan. So, kuha lang tayo nito uh, para uh, para m hindi siya ma-deform habang ginagawa natin itong project na to. So, ayan. So, ganito lang. Continuous lang ang dikit, guys. Medyo huwag kayong mag magtipid do sa pandikit kasi yan yung magkikreate ng uh, yung mga gusto mong maging mangyari sa, sa project mo. Like, itong ginagawa ko ngayon is uh, bato siya. Hide na bato. So, yun yung nasa isip ko. So, yun yung ginagawa ko ngayon. So, okay lang. Marami naman akong flour o gaw-gaw. Pwede uli akong gumawa ng pandikit. Just in case na maubos. So, dire-direto lang guys. So, eto. Natapos na natin yung isang project. So, titikita na natin siya ng uh, tissue. Para uh, makuha na natin yung, yung gusto natin mangyari sa, sa ating ginagawang project. So yung tissue ang magi, para maging kulay puti siya para pag kinulayan natin siya ng watercolor is lumabas na yung talagang kulay niya. So tipit siya sa pagkukulay kasi white siya. So yun yung ginagamit ko ngayon, tissue siya. So para hindi na masayang yung pandikit na nakapalikit sa ating unang ginawa, so inilagay ko na agad yung tissue. So first, first layer hanggang second layer ng tissue, Ganun muna. Kasi kailangan muna natin siyang patuyuin. So, pagka natuyo na siya, tsaka natin siya papatungan uli ng tissue. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung paano gagawin para maging malinis na sentignan. So, sa ngayon is, uh, second layer muna tayo. So, ayan. Pagka natapos natin yan susunod na natin yung uh, isa na nating project na court bark. So, yun Yun yung nasa isip ko, gagawa ako ng ng isang balat ng puno ng kahoy. So, yan. Tapusin muna natin to hanggang sa uh, makuha na natin yung yung tamang kapal ng tissue. Kasi papatungan pa natin to guys. Eh. So, sititang uh, ano ka lang ng ano sa mga pandikit para ano, so, dali naman siya matanggal sa kamay. Eh. So, kailangan lang natin siyang mapantay at ma, mal malagyan lahat ng pandikit para hindi masayang yung ating project. So, guys, uh, ito matagal itong matuyo. Two days, bilad mo sa araw para maganda siya. Pero kung maulan, is siguro mga four, four days para totally tuyong-tuyo na siya sayo. Guys, huwag niyong ima-microwave to kasi di ba flour siya? Baka maging tinapay o band siya pagka ang So, sayang lang yung magiging effort mo o yung pagtsatsaga mo sa paggagawa ng ganito. Kung i-microwave mo siya para sa madali yung matuyo. Huwag mong gagawin yun, guys. So, ano lang, patuyin mo lang sa araw. Ito, guys, natapos na natin yung isang ginagawa natin. So, iba naman to. Uh, ito naman yung court bark na nasa isip ko. So, ganun rin ang procedure. So, dikit-dikit lang kayo ng mga uh, papers na kinat nyo. Tapos, ayan, ipoporman nyo lang siya ng para siyang balat ng kahoy. So, yun lang. Katulad ng sinabi ko kang is gamitin lang yung imagination nyo. So, nakikita nyo naman yung itsura ng, ng mga sanga, ba diba? So, yun lang yung gawin yung pattern sa isip nyo so, yan, dikit lang hanggang sa mabuo nyo yung tinataget nyo na itsura ng sanga ng kahoy or balat ng kahoy yan so, ako kasi uh, nasa isip ko na yung aking gagawin kaya dire diretso lang ako ng dikit para lang para lang makuha ko yung gusto kong itsura ng aking ginagawa so, ayan Ah uh, habang ginagawa ko to so nag-iisip ako ng iba kung gagawin para naman doon sa pangatlo kong project uh, so mahaba tong video na to guys kaya cagalang uh, lang guys and then uh, alamin nyo lang kung paano paano ko ginagawa itong video na to so panoorin nyo na lang guys So, ayan, natapos na natin yung pangalawa natin. So, simulan na natin itong pangatlo. So, ito, ah, uh, nasa isip ko na rin to na uh, gagawin ko. Ganun pa rin, court board pa rin, pero iba naman yung, iba naman yung forma niya. So, sisimulan na natin to. So, ito yung gagawin kong pinakamolde ulit. So, yung pinag-anuhan ng tissue yung pinaka karton ng tissue, yun gagamitin ko molde. So sa ngayon kasi, ang uh, iniisip ko para hindi siya bumuka, uh, nasa isip ko kasi nalagyan ng sapin sa ilalim. So ayan. Kasi nga yung kangi na kasi is parang habang ginagawa ko siya is nabuka siya. So siguro mas maganda yung meron siyang papel na naka ano para para hindi siya bumuka habang pinatutuyo mo. So, ayan. So, ito naman is hindi ko masyadong lalagyan ng pandikit para medyo balipis lang yung gagawin kong forma niya. Pero kahit pa rin ang forma niya. So, ayan. Ganun rin. Procedure rin. So, dikit-dikit lang tayo ng ano. Ayan. Medyo nauubos na yung aking pandikit. So, tatlo lang muna yung gagawin ko. And then, apat yung gagawin ko ng hide na mga TS ko na medyo malaki na sa kanilang mga enclosure so kailangan ko na ano so ayan guys uh, nilagyan ko siya ng parang sanga so yung parang pinutol na sanga so ayan so ayan yung nasa isip ko para para magmukha naman siyang sanga ng kahoy or balat ng sanga ng kahoy so ayan Ganun rin dikit-dikit uh, lang lagi Hanggang sa mabuo mo kung ano yung nasa isip mo. So, dire diretso lang guys, katulad nung nauna kanina. So, panoorin nyo na lang ulit. two days later. Ito na guys, naka tatlong, dalawang araw na patuyuan. So, ito na siya nung natuyo. So, yung tissue, yun na yung parang second and third, second, or oh, first and second layer niya. So, papatungan na natin uli siya ng tissue. So, ito na yung ano, na, uh, uh, mag-prepare -pre na ako ng mga tissue na, uh, uh, siguro yung kudra-kudra doon niya. So, ihanda ko lang siya para para ma, masimula na natin na third and fourth hanggang sa fifth or sixth layer. Basta, hindi na masyado makita yung, yung brown na papel. So, para pag kinulayan siya is uh, medyo kahit konti lang yung kulay mo, kita na agad kesa sa brown siya. So, kailangan mo muna siya ng first coat na white. So, ito is tissue na yung ginamit ko. So, do sa una pa lang natin mga video, ah, uh, makikita nyo na habang habang inaano is pinapatuan ko na siya ng tissue na first and second layer. So, ngayon, uh, gagawin natin is yung third hanggang sa matakpan. Third, fourth, and fifth, or kung hang, hanggang sa matakpan siya. So, ayan, guys. So, ito, pang kulay lang ng buko yan, guys, ha? Uh, kung wala kayong brass or something, katulad, wala akong brass. So, ayan ang ginawa ko. So, i-i-ibabras mo lang 'yan sa ano. So, ayan, and muna natin para ready na tayo. So, putol-putol lang kailangan siyang hmm. tissue. Two ply siya, so hinati ko siya. At uh, tig-one ply para madali i-dikit. Madali siyang i-forma, guys. Uh, so ayan. Tapos simulan natin itong paghihimay kong ganito. Then, tsaka natin simulan ang pagpa, ang pagta third layering at tsaka fourth hanggang sa makuha natin yung yung tamang tamang kapal ng tissue para madali siyang kulayan. So, mamaya after ng ating ano is magkukulay na tayo. So, ayan guys. So, simulan na natin. So, ayan. Katulad yan. Pang, pang ko ng buko yan. So, gamitin ko na lang kasi kaysa naman sa ano. Madali namang matuyo yan eh. Ah, matanggal, matanggal yan sa mga brass. Actually guys, ito yung, ano, yung, yung flour o yung gaw-gaw. Ganun pa rin. May asin pa rin siya. Para, yun yung gagamitin natin pandikit. So, ayan. Ibabrush lang natin na ibabrush yung pandikit. So, dito guys, hindi mo na ilulub-lub yung tissue kasi ma ma manipis na yung tissue. So, i- ibabrush mo lang yung ano and then hangga sa mapatunga siya na mapatungan. So ayan guys, ah uh, panoorin na lang uli natin para makita nyo kung paano ko siya ginawa. 不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不不 So, ayan, guys. Uh, na gawa na natin yung uh, pag-layering natin. So, patutuyin na lang natin siya ng mga dalawang araw uli para pwede na siyang kulayan. So, ayan. Makikita nyo puti na siya. So, pwede na siyang kulayan. So, bilad na natin to guys. Para masimula na natin. Two days later. So, eto na guys, uh, napatayo na natin siya ng 2 days. So, kita nyo. Ang ganda na ng kulay niya, puting puti siya. So, napakaganda, napakaganda na niya ang kulay So, hindi ito maaksaya sa pangkulay. So, ito. Yan yung ano. So, ito yung ginawa ko na extra. Parang, naisip ko parang kawayan siya. Uh, yung putol na kawayan. Para naman doon sa isa kong TS na, na ang environment niya. Wait. So, ito yung binili ko. Mura lang to guys. Pambata lang to Kasi nga, gusto ko yung tipid lang Yan So Yung mga kulay na yan Gagamitin natin yan So, ito. Bumili ako ng ganito guys Para Just in case Kaso parang hindi ko magagamit eh So, may tubig So Itong pangkulay So, simulan na natin siya guys So, unahin ko muna tong Parang Kawayan style So, imagination lang rin guys Ano ba ang kulay ng Yung pinakapuno ng kawayan So, green, ah uh, green-yellow, ang combination ko, and then black yan. So, yan. So, pagkukombinin ko yung mga kulay na yan para, para ma, makuha ko yung kulay. Hindi man makuha yung exactong kulay ng puno ng kawayan. At least kahit papano, magkaroon siya ng kulay. So, ayan, medyo mahaba-haba itong pagkukulay natin. Pero, ah, uh, panoorin nyo na lang guys. Hindi ko naman siya